Isa ka rin ba sa mahilig mag-curl ng buhok kung may mga orahan na pupuntahan? So, meron akong isang alam na mabisang paraan. So, excited ka na ba? Hi guys! Hindi na lang po inyo ate mo Jay. So, for today's video, mag-curl nga tayo ng hair. And nagamit tayo ng Vogue. Ito siya. Ayan. And, syempre, ang nasa loob niya is curler. Dalawang pin. And, rat hair comb. Ayan, suklay. And for today, hindi ako pwedeng curl ng buhok dahil nga kaka-Brazilian ko lang last time, yung sa last na vlog ko. And, ayun, meron akong model and papakilala ko siya sa inyo, si Rian, aka Rai. Hello! Sisimulan na namin mag-curl ng buhok. So, let's go! Basta, parang ang kuba. Press mo lang siya. Ganyan. Then, patagalin nyo lang ng konti. Ayan, patagalin nyo ng konti. Then, saka mo siya hilain. Tiyana! Ito na siya. Oo, diba? Napaka-nice. Sobrang ganda. Magic curler.
Ayan, tapos na po. Yan siya. So, ayun nga, tapos na kami mag-curl. And, ang aking comment regarding sa magic curler natin, okay naman siya, maganda siya, lightweight, and then affordable price. And yung barrel niya, mabilis naman siyang uminit, like 1 to 2 minutes mainit na siya. Ang hindi ko lang nagustuhan doon is, wala siyang temperature indicator. So, hindi mo siya maa-adjust yung temp niya, and hindi mo rin malalaman kung risky na siya especially sa mga sensitive na hair. Ayun lang. So, dito na nga po pala magtatapos sa aming vlog for today. So, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin po ang notification bell para laging updated sa mga susunod ko pang uploads. So, yun lang guys. Thank you. Bye-bye! No, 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 no. And so, yun na nga, was ang aming vlog for today. And kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And, ano? Wait no, lang. no, no, no. Sasabihin.